So, what's up mga kakangana to? Welcome na naman sa panibago nating vlog. So yun na nga mga kanatan, dito tayo ngayon sa Xinfeng Mangrove Reserve. Nagpunta tayo dito para i-vlog yung mga ginagawa ng mga photographer ngayon. So yung mga kakangkan, meron lang nakapukaw sa aking attention kasi kung sa atin sa Pilipinas, pag bumibili tayo ng palamig, makikita nyo may pansandok siya. Dito mga kakangkan, tingnan nyo siya mga kakangkan. So kung makapapansin nyo, yung pansandok ng palamig niya, tabo. Kumbaga yung tabo sa atin ginagamit panligo. Seriously, what the fuck are you doing? So, try natin kung masarap ba yung lasa nito. Hey, tache, tosaw. Tosaw. What? Tosaw. 三十，给我一样的。两个，这个，这个，一个。这个。はい、thank you。 So, ito na nga yung palamig natin at tikman natin. Okay naman siya. Try naman natin yung ice cream nila dito. Hey, Toche. 哎， Ice cream tosaw. 用多少钱呐、花生吗？哦，外分汤。Susi. 给我一个。好，啊， Kung makapansin nyo mga kakangkan, yung ice cream niya may mani. At isa pa, meron siyang lumpia wrapper. Nakalimitang ginagamit na sa lumpia. Ngayon, gagamitin nila sa ice cream. So ayan, meron na tayong ice cream. Yung loob nito ay may tatlong flavor. Hindi ko lang alam kung anong flavor kasi hindi kami magkakaintindihan nito. At itong ice cream na to ay nagkakahalaga ng 40 NT. Mamaya makikita nyo yung mga naggagandahang sirena sa tabing karagatan na meron dito sa shipping. So yun na nga. Kita-kits na tama mga 1, 2, 3. Mapapansin nyo, nandito ako ngayon sa napakahabang linya ng bato dito sa tabing dagat. Dito sa likod ko kung mapapansin nyo, napakaraming tao dyan. Maraming taong nakatambay dyan kasi dyan yung nakapwesto yung mga street foods nila.
tuwing araw ng linggo mga kaangkan, kasi dito sa Taiwan is family day. Kaya naman, kung mapapansin nyo, may mga nagdadating ang bus, maraming nakaparadang kotse, maraming naglalakad ng mga tao, Pilipino, halo-halo, Taiwanese. Kasi tuwing araw ng linggo, ito talaga yung isa sa pasyalan dito sa xinfeng. At kung familiar kayo dito sa lugar na ito yung napakagandang lugar nito mga kaangkan. Kasi presko, makakalanghap ka ng sariwang hangin, tubig alat. So yun na nga mga kaangkan. At dito pa, maganda rin tong destination na ito mga kaangkan, kasi dito nga ginaganap yung activity ng litratista 2.0. At meron sila ngayong basic photography. At ang team nila ngayon ay mermaid. At makikita nyo mamaya yung mga naglalanguyang sirena, naglalanguyang naggagandahang Pilipinang sirena. At magtataka, ba't nakaabot dito yung mga sirenang Pilipina, no? Hanggang dito ba naman yung paglalangoy nila umaabot pa dito sa Taiwan. So meron din silang kasamang dalawang shokoy mga kaangkan. Pero yung dalawang shokoy na yun, hindi yung literal na shokoy, kasi pag shokoy talaga pangit. Yung dalawang shokoy nila mga kaangkan guwapito. Siyempre pag Pilipinong shokoy, guwapito. Pero pag ibang lahi, hindi ko na alam yung mga kaangkan. So yun ang mga kaangkan, ipapasilip ko sa inyo kung ano yung mga itsura ng mga sirena na naglalango yan dito sa tabing dagat. At siguro low tide ngayon dito, kaya yung mga sirena nagsisipuntahan sa tabing dagat. So yun ang nga, ipapasilip ko sa inyo mga kaangkan, kung gaano kagaganda ang Pilipinang sirena na nakaabot dito sa meron kayong camera nakatenga dyan, siguro ito na ang panahon para gamitin nyo uli yung camera na yan. Join lang kayo sa litratista 2.0 at napakaganda ng activity na nila to at makakatulong din talaga sa atin. So marami pa kayong aasama mga gandang content, ang mga travel vlog, food vlog na parating, marami pa tayong i-upload. So yun na nga, bye-bye mga kaangkan at God bless sa inyo lahat. So see you next vlog. Babush!
ah, ah.